Paborito. Tandyad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paboritong bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito! Good morning! Maabigyan kabosan at si kayo namin kapaborito. Agaw natam na Lunes, Hunyo at 30, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ulo po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, top 1 most wanted person sa San Carlos City na dakip ng otoridad. Samantala, LTO Region 1, pinabibilis na ang distribusyon ng mga license plates. At sa ating balitang pambansa, piso kada litro discount sa langis. Inapruban umano ng 4 na oil companies ayon sa DOE. Samantala, dating Bamban Mayor Alice Guo na patunayang isang Chinese. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pandaigdig, Prime Minister ng Thailand pinagbibitiw sa pwesto. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang sports, Pinay tennis player Alexi Yala nakapagtala ng kasaysayan. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang entertainment, magkapatid na kandidata sa supranational bumida. Radyo Pangasinan Balita. 6 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon, sa detalye po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, isinagawa ng Commission on Election Mangaldan noong araw ng Biyernes, katuwang ang Municipal Treasury Office at Parish Pastoral Council for Responsible Voting o kay PPCRB Mangaldan ang opisyal na pagbubukas ng mga ballot box na ginamit sa barangay at sangguniang kabataan election noong 2023. Ginanap ang nasabing aktibidad sa Municipal Hall Parking Grounds kung saan inayos at pinagsama-sama sa isang sako bawat barangay ang nilalaman ng bawat ballot box tulad ng mga balota, tally sheets at iba pang gamit sa eleksyon. Pinangunahan ni Election Officer 4, Gloria Canjente, ang nasabing aktibidad kasama sina Municipal Treasurer Marilo Gabino, Liga ng mga Barangay President Councilor Florida Abalos at PPCRB Mangaldan Parish Coordinator Virginia Villanueva. Nakiisa rin ang ilang volunteers mula sa Angalacan River Task Force sa pamumuno ni Migrant Desk Officer Designate Ernie Quizon at mga kawani ng COMELEC at Treasury Office.
Ayon kay Cadiente, ang nasabing pagbubukas at pag-inventaryo ay bahagi pa rin ng paghahanda ng COMELEC sakaling matuloy ang barangay at SK election sa darating na December 1, 2025. Bagaman naantala na ang tinagdang voters registration mula Hulyo 1 hanggang 11, tuloy pa rin anya ang iba pang aktibidad gaya ng procurement at inventory ng yellow ballot boxes upang maging handa sakaling hindi mapirmahan ng Pangulo ang panukalang batas na magpapaliban sa barangay and SK election. Naipasa na ng Kongreso at Senado ang bicameral Conference Committee report ugnay sa House Bill 11287 at Senate Bill 2816 na layong ilipat ang schedule ng barangay and SK election sa unang Lunes ng November 2026. Inaantay na lamang ang pirma ni President Bongbong Marcos Jr. upang ito'y tuluyang may sa batas. Sa kabila nito, iginit ni Cadiente na hindi maaaring magpakampante ang COMELEC kung kaya't pinagsusumikapan nilang matapos ang lahat ng kaukulang paganda upang hindi mabigla sakaling matuloy ang halalan sa December. Samantala, patuloy ang suporta naman ng lokal na pamahalaan ng Maldan sa pamumuno ni Mayor Bonafed de Vera Corino sa mga inisyatibo ng COMELEC upang matiyak ang kahandaan ng bayan sa anumang magiging desisyon ng gobyerno hinggil sa barangay and SK election. Radyo Pangasinan Balita. Samantalang matagumpay na naaresto ng San Carlos City Police Station ang isang individual na kabilang sa top 1 most wanted person city level sa bisa ng warrant of arrest noong Hunyo 27, 2025 ganat na alas 8:38 ng gabi sa Barangay Rizal, San Carlos City, Pangasinan. Kinilala ang suspect na isang 52 anyos, may asawa, isang magsasaka at residente na rin ng nasabing barangay. Siya ay naaresto sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng Family Court, 1st Judicial Region sa San Carlos City, Pangasinan. Ang suspect ay naharap sa kasong rape by sexual assault alinsunod sa Article 266-A Paragraph 2 ng Revised Penal Code kaugnay ng Section 5B ng Republic Act No. 7610 Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act na may inarekomendang piyansang 200,000 pesos. Dinala ang naarestong suspect sa San Carlos City Police Station para sa kaukulang dokumentasyon at disposition. Ang pagkakaaresto ay bahagi ng pinaigting na kampanya ng Pangasinan Police Provincial Office laban sa mga lumabag sa batas. Radyo Pangasinan Balita. Isang individual naman na kabilang naman sa top 8 most wanted person city level ang natugumpay na naaresto na matauhan ng Dagupan City Police Station sa Barangay Poblacion Oeste, Dagupan City. Kinilala ang naarestong suspect na isang 21 anyos na binata, isang estudyante at residente ng Barangay Maluwad, Dagupan City. Siya ay naaresto sa sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng Regional Child Court, 1st Judicial Region, Dagupan City. Ang suspect ay naharap sa dalawang kaso, rape by sexual assault sa ilalim ng Article 266-A Paragraph 2 na Revised Penal Code kung saan itinakda ang piyansang 200,000 pesos. Matapos ang pagkakaaresto, dinala ang suspect sa Dagupan City Police Station para sa kaukulang dokumentasyon at disposition. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang lokal, pinabibilis na ng Land Transportation Office o kay LTO ang distribusyon ng mga lisensyadong plaka ng mga sasakyan sa Region 1 kasama na ang Pangasinan. Binuksan na nitong Sabado ang tanggapan ng LTO sa naturang riyon upang agad na maibigay pa o kaya maibigay na sa mga may-ari nito ang plaka ng kanilang mga sasakyan. Ayon kay LTO Region 1 Regional Director Glorioso Daniel Martinez, tiniyak ng kanilang tanggapan ang na mas magiging mahusay at mabilis ang kanilang proseso sa pagiging sa kukuha ng mga may-ari sa kanilang mga plaka. Layon din ito na mabawasan ang backlogs ng LTO at matiyak na magiging maayos ang kanilang mga operasyon bago umpisang ipatupad ang no plate, no trouble policy sa kanilang lalawigan. Ang kanilang weekend operations
ay inaasahang mas makakabawas at makakapag-alwan sa mga nakabimbing dapat nang i-release at maiwasan na rin ang siksik ng mga tao tuwing weekdays. Samantala, nagpaalala naman ang LTO sa mga motorista hinggil sa no plate, no trouble policy na siyang maigpit niya ipapatupad sa buong bansa simula sa susunod na linggo. Radyo Pangasinan Balita. 12 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon, sa detalye po ng ating balitang pambansa, nagbigay ang Department of Health ng libreng human immunodeficiency virus testing, konsultasyon at iba pa sa ginanap na Love Loud Love Safe Pride Run 2025 nitong linggo. Ayon sa naturang ahensya, nag-alok sila ng libreng HIV testing at konsultasyon, libreng condoms, lubricants, pre-exposure, prophylaxis at iba pa. Samantala, available din naman libre sa iba't ibang testing hub sa buong bansa mula alas 3 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga. Sa kabila nito, nanawagan naman ang Department of Health kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ideklara ang HIV bilang isang national public health emergency dahil sa mabilis na pagtaas ng mga bagong kaso sa bansa. Radyo Pangasinan Balita. Good news naman mga kapaborito, pumayag ang 4 na kumpanya ng langisa na magkakalaob ng piso kada litro na discount sa mga driver ng Public Utility Vehicle o kaya PUVs. Sa gitna na rin ito ng sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo sa bansa dahil sa kaguluhan sa ilang bansa sa Middle East. Ayon kay Department of Energy Officer in Charge Secretary Sharon Garin, bukod anya dito, nagpapatupad din ang mga kumpanya ng langis na iba't ibang promo na nagsisilbing loyalty programs at nagkakaloob ng discounts sa mga pribadong motorista. Matatandang kamakailanan na patupad ng big time price hike sa mga produktong petrolyo ang mga oil companies dahil sa gera sa pagitan ng Israel at Iran. Matapos ang pag-iral ng ceasefire, inaasang magkakaroon ng tapyas ang presyo ng petroleum products ngayong linggo. Samantala, naniniwala sina incoming Senator Panfilo Ping Lacson at incoming Representative Chel Jukno na hindi pwedeng basta na lang ibasura ang impeachment court ang kaso ni Vice President Sara Duterte sa simple majority vote. Sinabi ni Lacson na ang motion para ibasura ang kaso ni Duterte ay dapat magmula sa defense team at hindi sa isang senador na nakaupo bilang judge na namubunod sa impeachment proceedings. Nauna rito, sinabi ni Senate President Francis Escudero na maaaring bumoto ang Senate Impeachment Court sa motion para ibasura ang kaso ni Duterte. Radyo Pangasinan Balita. Tuluyan namang binura ng korte ang buong termino ng panunungkulan ni Alice Guo bilang alkalde ng Bamban Tarlac dahil wala umanong dudang ito ay isang Chinese at hindi kwalipikado para sa nasabing posisyon. Ito ang nakasaad sa desisyong inilabas ni Presiding Judge Lirliwa Hidalgo Buco ng Manila Regional Trial Court. Ito ang nakasaad sa desisyon na may petsang Hunyo 27 at nag-aproba sa co-warrant of petition na inihain ng Office of the Solicitor General. Una nang sinampahan ng OSG ng co-warrant of petition si Guo na nahalal bilang alkalde ng Bamban noong 2022 polls upang tuluyan na ito mapatalsik sa pwesto. Sa paglabas ng desisyon, sinabi rin ng hukuman na si Alice Guo at Go Waping na isang Chinese ay iisa. Nabatid na sa pagdidesisyon, binigyang bigat ng hukuman ang dalawang ebidensya ng pamalaan na walang birth, death at marriage record para sa mga magulang ni Alice Guo at ang pagtistigo ng isang signature expert na nagsasabing ang fingerprint ni Alice Guo at Go Waping ay magka-match. Si Guo ay may 10 buwan nang nakapiit dahil sa non-bailable charge na qualified human trafficking. Naharap din siya sa magkaiwanan na kasong money laundering at graft.
Nag-ugat ang mga kasong kinakarap ni Guo sa pagkakasangkot niya sa scam hub sa Bamban. Radyo Pangasinan Balita. Labing-pitong minuto makalipas ang alas 7 na umaga at sa karagdagan pa po ng ating mga balita, pinatitiyak naman ng Senate Committee on Public Service Chairman Senator Raffy Tulfo sa Department of Transportation na kay DOTR ang patuloy na pagbabantay sa presyo ng Dubai crude oil upang matiyak na sa oras na pumalo na ito sa $80 per barrel ay agad na maipapamahagi ang fuel subsidy para sa mga PUV drivers and riders. Ayon kay Tulfo, maraming kumpanya ng langis ang nagpatupad ng taas presyo na 2 pesos and 60 centavos litro sa diesel o kay 1 peso and 75 centavos kada litro naman sa gasolina noong June 24 at June 26, habang may nakaambaring taas presyo ngayong araw na nararamdaman na ng mga apektadong sektor. Inatasan ni Tulfo ang Department of Energy at DOTR na pag-usapang mabuti ang karagdagang posibleng paraan para matulungan ang mga PUV drivers na siya namang mismong direktang tinatamaan sa pagsipa ng presyo ng petrolyo. Hinimok din ng senador ang malalaking kumpanya ng langis na ikonsidera ang pagbibigay ng discount sa mga PUV drivers habang wala pang katiyakan ang nakaambang rollback. Radyo Pangasinan Balita. Isinusulong naman ni Parañaque 2nd District Representative-elect Brian Raymond Yamsuan na gawing mandatory sa mga commercial establishment ang pag-install ng closed circuit television na kay CCTV system sa loob at labas ng premises ng kanilang mga establishmento. Ito ay bilang suporta sa layunin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na palakasin ang kampanya laban sa kriminalidad. Ayon kay Yamsuan, sa pagbubukas ng 20th Congress, maghahain siya ng panukalang batas na gagawing mandatory sa mga business establishment ang paglalagay ng CCTVs. Particular na nire-require ang may establishment na mayroong 20 workers o pataas at ang kanilang daily transactions ay aabot sa 50,000 pesos pataas kada araw. Required na lagyan ng CCTV sa kanilang entrances at exits at sa loob ng workplace. Naniniwala si Yamsuan na malaki ang may tutulong ng private sector para palakasin ang anti-crime campaign ng gobyerno. Radyo Pangasinan Balita. Binatikos naman ng House Prosecution Panel ang inihayang answer ad coutilum ni Vice President Sara Duterte sa Senate Impeachment Court at tinawag itong scrap of paper na puno ng kasinungalingan, maling pananaw at malawakang pagtanggi na ayon sa batas ay itinuturing na pag-amin. Ayon kay House Prosecution Panel Spokesperson Attorney Antonio O.D. Bucoy na hindi tumutugon ang depensa ng Vice Presidente sa mga aligasyon na nakasaad sa impeachment complaint na nagsasakdal sa kanya ng graft and corruption, bribery, betrayal of public trust at iba pang matataas na krimen. Iginit ni Bucoy na bigong sagutin ni Duterte ng direkta ang mga paratang at sa halip ay umasa lamang sa malabong pagtanggi na walang paliwanag na mga katotohanan. Ayon sa umiiral na legal na doktrina, ang isang general denial na hindi tahasang pinabubulaanan ang mga paratang gamit ang mga katotohanan ay tinuturing na isang pag-amin. Binigyang diin ni Bucoy na hindi direktang pinabulaanan ni Duterte ang mga panahing aligasyon kabilang ang mabilis na paggastos ng 125 million pesos sa confidential funds sa loob lamang ng 11 araw. Ang umanay pagtatangkang pigilan ng kanyang Chief of Staff ang paglalabas ng audit documents at ang paggamit ng mga peking pangalan sa mga liquidation reports. Tinanggihan din niya ang hiling ni Duterte na ibasura ang articles of impeachment at sinabing walang batayan ang madalan sa kanyang sagot. Radyo Pangasinan Balita. 21 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig, hindi bababa ng 16 na kasundaluhan ang nasawi sa naganap na suicide bombing sa Khyber Pakhtunkhwa, Pakistan noong Sabado at iniulat na mahigit na 20 katao kabilang na ang mga sibilyan ang nasugatan. Ayon sa ulat,
Inako umano ng isang grupo mula sa Pakistan Taliban ang pananagutan sa pag-atake kung saan isang suicide bomber ang bumangga ng sasakyang may kasamang pampasabog sa isang convoy ng militar. Bagaman inako ng grupo ang nangyari, inakusahan ng Pakistan ang India na may kinalaman sa pag-atake, ngunit maring itinanggi ito ng India at tinawag ang pahayag ng Pakistan na walang basehan. Nabatid na ang pag-atake ay bahagi ng patuloy na pagtaas ng karahasan sa mga rehiyon ng Pakistan na malapit sa Afghanistan na tinutukoy ng Islamabad bilang bahagi ng pagsuporta ng Taliban sa mga teritoryong grupo laban sa Pakistan. Radyo Pangasinan Balita. Muling ipinagtanggol naman ni US President Donald Trump sa Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at tinawag na political witch hunt ang ginagawang paglilitis laban dito. Ayon kay Trump, terrible at hindi makatarungan para kay Netanyahu na itinuturing niyang isang war hero at leader na malaki ang naging kontribusyon sa relasyon ng Israel at Estados Unidos pati na rin sa pagsugpo sa banta ng Iran. Sa isang post sa Truth Social, sinabi pa ni Trump na ang paglilitis ay makakaapekto sa negosasyon ni Netanyahu sa Hamas na kinasasangkutan ng pagbabalik ng mga hostages. Tinuligsa rin niya ang patuloy na paglilitis sa Prime Minister sa kabila ng mga seryosong issue tulad ng seguridad ng bansa. Pinuna pa ng Pangulo ng Amerika ang mga pag-aakusa kay Netanyahu tulad ng pagtanggap ng mga mamahaling gamit mula sa mga negosyanteng kapalit ng mga pabor sa politika. Samantala, patuloy na ipinaglalaban na Netanyahu ang kanyang pagiging inosente at maring itinanggi ang mga paratang sa kanya. Magugunitang nagsimulang paglilitis para sa Prime Minister noong 2020 para sa mga kasong bribery, fraud at breach of trust. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pandaigdig, nagtipon sa kabisera ng Thailand na Bangkok nitong Sabado ang mahigit na 17,000 na mga rallyista upang hilingin na magbitiyo sa kanyang pwesto si Prime Minister Paetongtarn Shinawatra na nagpaalala sa lagay ng ekonomiya ng naturang bansa dahil sa sigalot sa isang border dispute laban sa karatig bansa nito na Cambodia. Ayon kay Patrick Parpogan na leader ng mga nagprotesta sa Bangkok, hinihiling nila ang pagbibitiyo ni Shinawatra dahil wala umanong ibang nakikitang problema maliban sa kanya bilang pinuno. Ayon kay Patrick, ito ay matapos ang naging sagupaan sa pagitan ng Thailand at Cambodia hinggil sa pinag-aagawang bahagi ng teritoryo sa kanilang mga hangganan. Agad naman nanawagan ng mga grupong makabayan sa Thailand na magbitiyo si Shinawatra matapos siyang tila pumuna sa isang commander ng hukbong sandatahan ng Thailand at magpakumbaba kay dating leader ng Cambodia na si Hun Sen sa isang nalik na tawag sa telepono. Ipinagbabawal kasi sa Thailand ang pampublikong pamumuna sa militar dahil sa malakas na impluwensya nito sa bansa. Agad namang humingi ng paumanhin ang punong ministro sa kanyang naging pahayag matapos na mag-leak sa publiko ang kanilang mga pinag-usapan. Sa ngayon, naniniwala ang mga mamayan ng Thailand na minamanipula ni Hun Sen ang pamilya ni Shinawatra. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang sports, binati ni President Bongbong Marcos Jr. si Alex Ayala matapos ang makasaysayang pag-abot nito sa final ng Lexus Eastbourne Open kung saan naging kauna-unahang Filipino na nakarating sa Women's Tennis Association 250 singles final. Bagamat natalo sa isang matinding 3-set na laban kontra sa Australia na si Maya Joint, ipinabot ng President kay Ayala na ang kanyang tagumpay ay simula pa lamang ng isang matagumpay niyang karera. Ibinahagi pa ng Pangulo ng pagkakapasok ni Ayala sa final ay isang malaking tagumpay para sa Pilipinas. Samantala, inaasahan na ang susunod na laban ni Ayala ay sa Wimbledon kung saan haharapin niya ang defending champion na si Barbora Krejcikova ng Czech Republic. Radyo Pangasinan Balita.
ngayon sa ating balitang entertainment, nag-shine ang Valencia sisters na sina Tara Valencia mula sa Pilipinas at Ana Valencia ng Lacrini mula sa Germany, kung saan parehong nagpakitang gilas sa Miss Supranational 2025 na nagwagi ng mga pwesto sa podium sa katatapos lang ng coronation night noong June 27 sa Lacrini na dating binibining Pilipinas title holder ay naiuwi ang titulo na first runner-up, ang pinakamataas na posisyon na nakuha ng Germany sa kompetisyong ito. Nakuha niya ang atensyon ng mga hurado sa Supra Model of the Year competition kung saan siya ay nanguna sa Europe Group. Ibinahagi pa ni Lacrini ang kanyang humanitarian work sa Caritas Philippines sa kanyang Q&A. Samantala si Tara na kumakatawan sa Pilipinas ay nagtapos bilang third runner-up, kilala sa kanyang kahangang pre-pageant performances. Umabot siya sa top 2 ng Asia and Oceania Group sa Supra Model of the Year Challenge at top 20 sa Supra Influencer Competition sa kanyang Q&A. Ibinahagi ni Valencia ang kalagan ng pagpapahalaga sa sarili. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang entertainment, humakot ng maraming katawa ang performance ng singer na si Alanis Morissette sa Glastonbury Festival sa England. Sa kanyang performance sa Pyramid States ay hindi magkaugaga ang mga taong nanood. Kinanta nito ang hit songs na Hand in My Pocket, Right Through You at iba pang mga kanta mula sa record-breaking na album niyang Judge Little Pill. Pinasalamatan nito ang mga audience at hindi niya akalain na magiging ganong kainit ang pagtanggap sa kanya. Ang Glastonbury Festival ay 5 araw na ipinagdiriwang sa England kung saan maraming mga artista at singers ang nagbibigay saya sa mga dumadalo. Radyo Pangasinan Balita. Alas 7:29 na po ang ating oras. Magbabalik ang Radyo Pangasinan Balita makalipas ang ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kapaborito 7:30 na. Time check is brought to you by Anli Serbisyo Bunuan Gazette. Sa pag-unlad, disiplina at pagkakaisa ang kailangan. By Cap Noel Bumanlag. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos.
Mayor Julia A. Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy kapaborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Ito na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Geset. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan
at matatanda. Paboritong pagilan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 7:37 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy po tayo sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, ating alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Lunes sa pamamagitan ni Engineer Jose Estrada, ang Head Officer po ng Pag-asa Dagupan City. Sir Joe, good morning. Yes, ma'am. Naimbag na bigat o masanto sa kapusan din namin na nakatutok sa araw na to, sa oras na to. So, bago lahat, yan muna natin natin weather forecast po natin kaninang alas 3 ng umaga. Mayroon tayong namataan na low pressure area. Ayon sa base ng lahat ng available data natin ay nasa 1,230 kilometers east of Central Luzon. Sa may southwest Luzon pa rin ang mga pintuan dito sa Mindanao at dito sa Southern Luzon. Samantala po, ang walang panahon po natin dito sa Pangasinan ay makakaranas pa rin po tayo ng localized thunderstorm na inasahan natin lalong-lalo pagtapit sa hapon at sa kagabi at madaling araw. So, samantala po, ang temperatura po natin ay naglalaro po sa 25 to 31 degrees Celsius centigrade at kanina po ay sumikat ang aring araw ng ganap ng alas 5:30 at tulubog din ito sa ganap ng alas 6:34 ng hapon. At sa tungkol pa naman natin sa pagbabayang dagat dito sa Pangasinan ay katamtaman po ang pag-alo. Kaya malaya po ang ating mga kaibigang fisherman na mga pagbayag kakagatan po natin ng Pangasinan. Mula sa Pag-asa Dagupan, magandang umaga po. Maraming salamat, Sir Joe Estrada ng Pag-asa Dagupan City. Yan mga kapaborito. Dito sa ating lalawigan ng Pangasinan, mga coastal waters po natin, ay bagya lang po ang pag-alon kaya't malaya po na makapangisda ang ating mga mangingisda. At asahan naman po na meron pa rin localized thunderstorm na mararanasan mga kapaborito, lalo na sa hapon o gabi o kay madaling araw. Kaya mga kapaborito, wag nating kalimutan magdala ng payong. At syempre, ang bota, magdala ho tayo ng bota o kay magsuot tayo ng bota lalo na sa mga low-lying areas na talagang binabaha po mga kapaborito. Konting ulan lang, itan, adilap lang tampol. At kapag may high tide naman, adalap ang gano ang gapoy uran. Kaya mas mabuti na po yung protektado ho tayo mga kapaborito. Mairap sumansakit. Ang sakit lang bulsa. Masakit pa sa iyong nakam. Yan Ilocano sa damdamin. Oh. Totoo yun, di po ba mga kapaborito? At ingat po tayo mga kapaborito. At piliin natin laging maging masaya sa buhay na ito. Bagamat marami pa ang problema, pero bawat problema may solusyon. Nako mga kapaborito, sa ating mga balita dito po sa lungsod ng Dagupan, naging makasaysayan ang ginawang panunumpa ng mga bagong halal na mga opisyal ho natin dito sa lungsod ng Dagupan noong araw ng Sabado. Oo, at kitang-kita mo sa kanilang mga mukha yung kanilang kasiyahan. Bagamat may isa na na-plug, grupo da. Kaya tatawagan na Only Servicio Group. Di bale, mabibigyan naman ng pwesto yan, sigurado eh. Di ba mga kapaborito? Kaya naging makasaysayan, biruin nyo, straight lawari raya analo. Merong isang blue, na kasama, mga kapaborito. And, yan po, mga kapaborito, kaya naging makasaysayan dahil nga, yun nga, 11 sila na nanalo
sa grupo ng Anli Servisyo at nanumpa na, nako, may pa-burger may pa-burger si Mayor at Nitala. Oo, dyan sa may bunuan Bagong Baryo, sa may Bangusville, may mga area na napili po sila, pa-burger. Oo, sa mga burger na mga kilalang food chain dito sa ating lungsod ng Dagupan. Usilan, natutuo. Ang gano parad ugugaw kumon. Aki usilan mo iray matatakken. Ay, syempre mo ita. Siyempre, grasya tanay. Bilang pasasalamat po yan, mga kapaborito. Oo. And, alam niyo mga kapaborito, hanggang supa, manlikat at satan, lalo na rin yung mga supporters, di po ba mga kapaborito? And, ang maganda niyan, sa isang banda, sa tingin naman ho natin, kapag talaga yung kanilang sinumpaan, at kanilang mga ipinangako nang sila ay nangangampanya, mga kapaborito, matutupad ho nila. Di ba? Hindi man nila ma-perfect. Hindi man nila ma-perfect lahat yung kanilang mga sinumpaan. Syempre, majority pa rin ay magagawa sana. Oo, at sana magkaisa sa tama at sa legal na proseso. Yun po, kahit saan naman yan, no? Hindi lang natin tinutukoy dito sa lungsod ng Dagupan. Alam naman natin, inihayag naman nila yung kanilang mga layunin, di po ba mga kapaborito? At sana nga, dahil pag nakikita kasi natin na nagkakaisa din, yung mga opisyal ho natin, hindi lang po dito sa ating bansa, magiging magaan yung trabaho. Di po ba? Oo. Magkakasama man sila, magkakagrupo man sila o hindi magkakagrupo, basta't pagdating sa pagsiservisyo, magkaisa sana. At isang tabi muna yung tungkol sa usapin ng politika. Bagamat hindi talaga maiwasan yan na pag-usapan yan tungkol sa politics, kasi mga politiko sila. Syempre, yung usapin ng politika, nakakabit lagi sa kanila. Pero yun nga, yung pagsiservisyo, maghari yung tama. At yung tama ang mangyayari talaga. Di po ba? Yung tama na para sa lahat, hindi lang sa isang sektor o kaya para sa iilan lang. At sana nga kahit na hindi nila kasama, kahit hindi mo kasama sa grupo or partido, yung mga nanunungkulan sa barangay, kasi nga barangay election na aminin man natin di, bagamat ang mga barangay officials natin dapat wala silang kinakampihan, di ba mga kapaborito? Hindi mo maiwasan yan na identified sila sa blue, may identified sa green. Oo, okay lang yun. Pero pagdating naman sa mga proyekto at paglilingkod sa ating mamamayan, sa komunidad, dapat pantay-pantay, patas lang. Yun sana ang maipatupad. Di po ba mga kapaborito? Hindi yung pagtayutang kaiba, para bang siblutan. Huwag naman sanang ganon. At dahil ito, kasama natin ito mulat sa pool, doon mo ibubuhos lahat. Unfair. Di po ba? Yung mga ganong aspeto. Kaya sana pantayin. At yun nga, isang tabi na ang usapin ng politika. At trabaho na. Bukas mo ang opisyal nila. Opisyal nilang panunungkulan. At yung iba, dati na, yung iba nagbalik. At yung iba talagang bago. Bagong-bago sila sa kanilang bagong posisyon. Bagamat nanungkulan na sa ibang posisyon, like sa SK. Galing sila ng barangay, napunta sila sa council sa city level. Diba? Lalo pa sanang mapagbuti. Para sa ganon, mapapabuti ang lahat. 14 na minuto bago mag-alas 8 ng umaga. Naku, ang bilis ng oras, di po ba mga kapaborito? Huling araw ngayon ng buwan ng Hunyo, mga kapaborito. June 30. Biruin nyo, ang bilis ng takbo ng panahon natin. Bukas, ilang oras na lang, sasapit na po ang Hulyo 1. Nasa buwan na ho tayo ng July. After ng July, August, and then Burr month na. Grabe. Nakalahati na natin ang taong 2025. Ano nang nangyari sa buhay natin, mga kapaborito? Kumusta po? Pwede niyong i-chat sa ating FB account ng Radyo Pangasinan.
move on na to ho tayo mga kapaborito. Move on na. Oo. And nako, bukas naman po mga kapaborito, reminder, dahil hindi pa naman po naaprubahan o kaya napipirmahan ng ating presidente yung pagre-reschedule o kaya pag-postpone ng barangay and SK election, ay syempre ang COMELEC ay tuloy na ikinakampanya ang paghanda. Patuloy nilang isinasagawa yung kanilang paghanda para sa election sa December 1, 2025 ng barangay and SK election. Bukas po, start po ng voters registration. Oo, sa mga nararapat po na bumoto o nasa edad na para makaboto sa SK and barangay election, magparehistro na po kayo. Ilang araw lang po yan mga kapaborito. Agtila, uugali antay no samput ni agawin san tayo mamparehistro. Ang babangil iregawon tayo tapian i-correct. May dapat tayo i-correct. Ditan sari dokumento tayo COMELEC. Gawin na ho natin. First day pa lang, gawin na ho natin mga kapaborito. Oo, bigyan natin ng oras. Bagamat busy ho tayo lahat sa paghahanap buhay, sa pagharap natin sa buhay na ito. Yung karapatan natin na paminsan-minsan lang ho nating magagamit. Every 3 years lang yan nagagamit. And sana wag ho nating ipagwalang bahala. Oo. Kasi naani manggugukila lamat. Ngitan laman ay eleksyon at tuloy manaya Nung natuloy manaya na December 1 di ba? Mga kapaborito, sayang. Ang nyo lalamot na gamit so karapatan nyo. Tapian umbuto. Araramay yung mga kabataan ho natin na 15, magpi-15 hanggang December 1, magpa-register na ho kayo. Yung mga nakalimot sa pagpaparehistro, magparehistro na ho kayo. Sa mga rehistrado sa SK pero nasa magiging regular voters na sila, yung mga 18 years old, iayos din po natin. Lahat yan aayusin sa COMELEC mga kapaborito. Para sa ganon, maging maayos ang lahat. Di po ba? Wala ray mangkrokros ng kanilang fingers na sana pirmaan lang ng presidente may postponement tapen makairong nira. Oo. Tan makairong ni, tuloy ni, so serbisyo to may kapitan dadta na ya paborito da. Oo. Aramay councilor ya makukuli ko no. Oo. Yung mga nag-cross fingers na sana wag mo nang pirmahan ni President Marcos. Okay, sana pirmahan na ni President Marcos yung postponement dahil pirmahan na presidente tayo. So kulang tapi na postpone may barangay na SK election. Oh, maraming nag-cross fingers. Sana pirmahan na. Oh, kasi ayaw nilang mapalitan yung kanilang kapitan. Kasi ang taday makuli, maaasahan yung kanilang mga kagawad, councilors ng barangay. Pero arami aron balat, mang cross fingers mat ira. Yakumon. Natuloy sa election no December 1. Na barangay NSK election akin. Gapagabay dalan sana ta may kapitan da. Akin tamangiras ni agmuna nang kuro dito barangay hall ay. Oo. Nung kakayurong to. Kin, makuli-kuli na nanda. Pero na may lay umbabayag ang gapula. Nay ang gapula. Ang gapo kwandan nay. Oh, di ba? Oh, ganyan. Ayun ang hindi maganda Yung bang magaling ka lang magsalita sa iyong mga kabarangay pero magaling kang mangako pero wala namang nangyayari. Di ba? Wala man lang nabago sa inyong barangay mula nang ikaw ay naupo. Pero doon sa mga maraming nagawa, at hindi nagpalimita doon sa kanilang kakayanan lang kundi gumawa ng paraan. Sobra pa doon sa kakayanan niya ang ginawa niya para mapabuti yung kanyang barangay. Araraman ira so dapat ya aganaan di opisyal na barangay awa. Kuna no makuli ka na tuwa iyaman si serbisyo ka agka nalingwanan na totoo. Agda ka isalat 500. Diba? Totoo yun. Ang gano'n walay pakurong dito, relax lang siya. Bakit? Kasi alam niya na siya ay nagtrabaho ng mabuti at hindi masisilaw ng pera yung mga nagtiwala sa kanya. Yung mga nagtitiwala.
Nako, alas 7:52 na po ang ating oras. Ang bilis po ng ating oras at ngayon, dadako naman po tayo sa ating foreign exchange rate. Base po dito sa pinakahuling inilabas po ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang palitan po ngayon ng dolyar, US dollar. Heto po mga paborito, ang palitan po ng US dollar base po sa pinakahuling inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas ay 56 pesos 0.62. Ang Japan yen ay 0.39. And ang pound, mga kapaborito, ang palitan po sa piso ay 77 pesos 0.77. Ang Hong Kong dollar naman po, mga kapaborito, ay 7 pesos 0.21. Ang Switzerland franc ay 70.85. Ang Canada dollar ay 41.50. Ang Singapore dollar ay 44.46. And ang Australia dollar ay 37. Ang dinar po ay umabot sa 150.14. Talo yung piso talaga natin. Ang Saudi Riyal ay 15.09. Ang Brunei dollar po ay 44.29. Ang Indonesia rupiah ay 0.0035. Thailand ba 1.74. Ang dirham po ay 15.42. Ang euro naman po, mga kapaborito, ay umabot po sa 66 pesos 0.25. Ang Korea won ay 0.041. Ang China yuan ay 7 pesos 0.90. Yan po ang ating foreign exchange rate base po sa pinakuling inilabas po ng Bangko Sentral ng Pilipinas. 6 na minuto na lamang po bago mag-alas 8 ng umaga. Nako, reminder po Reminder po sa ating mga estudyante na wag ho tayong basta-basta maniniwala yan sa mga nagpapanggap po na kilala ang inyong magulang. Oo. At sana sa mga magulang, lagi nating i-remind yung ating mga anak. Lalo na yung mga malilito natin na mga estudyante. At madali pang mabola ang mga yan. Lalo na kapag nakakita ng mga candies o kaya may ibinibigay na ganito ganyan. Huwag basta-basta magtitiwala, mga kapaborito. Dahil sa panahon ito, naglipa na po ang masasamang elemento. Bagamat meron ho tayong mga kapulisan dyan at pinapaigting yung kanilang presence sa iba't ibang lugar, kulang pa rin yung kapulisan ho natin para mabantayan ho tayo lahat. Kaya kailangan po tayo mismo maging alert lagi at yung mga magulang. Lagi nating pagbilinan yung ating mga anak. Sa mga drivers naman ho natin, good news merong 4 na oil companies po ang nag-approve para sa discount na 1 peso sa presyo ng langis sa kabila ng sunod-sunod na pagtaas po ng presyo sa world market. At eto nga, yung 1 peso na discount, pag inipon mo naman yan, malaki. Di po ba? Ang gano'ng malaki tinipon mo at balag lang lamang. Pero yun nga sabi naman ng iba, yun nga masakit. Sabi pag nagtaas, grabe. Super. Pag nagbaba naman, grabe mo. At amo siya na ibagada, grabe mo, agaylay mulag-uy. Diba? Ay, nako. And yung fuel subsidy ng gobyerno ho natin, medyo preneno pa. Kasi meron silang merong level na inilabas po ang ating gobyerno na kapag ganito na yung naabot ng presyo ng langis per barrel, $80 ay doon i-release yung fuel subsidy ng gobyerno ho natin. Naka-standby lang po, mga kapaborito. Kasi yun nga, yung tensyon sa Iran at Israel. At sa isang banda, nakikita naman natin yung mabilis na pag-aksyon ng ating gobyerno. At sa atin naman, mga kapaborito, anos. Kasi hindi porkit tumaas naman yung presyo ng gasolina, eto na kaagad yung ayuda. Hindi naman po pwede yan. Pinag-aaralan pang mabuti ng mga eksperto. Kasi kapag puro ayuda na lang, di ba?
Usong-uso yan. Ayudan mo labala, masyado lang palaasa na. O, diba? At syempre, yung iaayuda din po ng gobyerno natin, nanggagaling din po sa tax natin, sa buwis, sa collection ng buwis. Pero hindi lang po yan ang pinaggagastusan ng ating gobyerno. Sa totoo lang, di po ba? Maraming pinagkakagastusan. Kaya kailangan marunong sa pagbabudget. Singadyan abungtan, singadyan sa kaya abong sa isang pamilya. Halimbawa, sumweldo, kay tumaas ang sweldo ni tatay. Di syempre, happy-happy. Di ba? Paano no biglang naandi sa trabaho? Di ba? Nawalan ng trabaho. Paano yan? Syempre, merong taga-budget dyan. Yung taga-budget, karaniwan dyan, mga babae. Ang taga-budget sa bahay. Pero sa iba, gusto nila mas mabuting mag-budget daw yung lalaki. Talagang kung ano yung ipinasya niya, yun na yun eh. Unlike sa mga babae daw, kapag naglambing na si bunso o kaya si panganay, ng dagdag baon, agay, ang lamok sa puso daray BBA. Sigila. Total, ang paano, walay overtime ng amalay ikingkod sa may unyaya panggastusan. Pero pag ang lalaki daw nagdesisyon, aganayari, no, ang tutay budget. Diba? Pero hindi naman lahat ng lalaki ganun eh. Na mahigpit. And hindi naman lahat ng babae ay ganun na lang kabulos. Kabulos, no, manggastos. Siyempre, pinag-uusapan talaga yan. Dahil kapag hindi mo naman pinag-uusapan kung paano i-budget at kung walang pakikipagkaisa naman ang mga bata, ang mga kapamilya ho natin, siyempre, hindi maayos. Kailangan nagkakaisa yan at na-explain ng mga magulang kung gaano yung gastos na kinakarap. Ganyan din sa ating bansa. Hindi basta-basta na kapag inisip ng isa na, mali tayo unya, kwanto natin, aganayari uman. Aaralin muna, kailangan pa ba kailangan na ba yan? Madalian na ba yan? At saan natin kukunin yung panggastos dyan? Yan ang question. Kaya inaaral na mabuti. Di po ba mga kapaborito? Nako, no choice na ho tayo. No choice na. Kaya pansamantala, magpapaalam na ho tayo mga kapaborito. Salamat po sa walang sawang pagsubaybay sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. Good morning kay kapaborito Aldea Legaspi Balesteros, dyan po sa may Villa Santa Barbara. Ganon din si Dr. Eliza Balesteros. Kay kapaborito Carlo Mislang, nakikinig pala sa atin. Good morning kapaborito Carlo Mislang. At si kapaborito Jason Arieta, dyan sa may Bunuan, Binlocan. Pansamantala, magpapaalam na po ang Radyo Pangasinan Balita. Susunod na po ang programang Likna ay Balay with kapaborito RJ Hernandez at si kapaborito Joseph Bacani. Salamat po ng marami mga kapaborito. Nakasama po natin sa technical side si Engineer Nixon Dakal. Ako po si Amor Ligaspidiga. Maraming salamat and magandang morning. Sikaratan susaray manunaan na balita. Edsayan Kabuasan, Radyo Pangasinan Balita. Ang puta-putang Iran Balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear